Tarlaceños, my name is Alvin Bautis of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, andito tayo sa may Cyberzone, City Tarlac sa Fone Range. So check natin yung mga bagong labas na Galaxy A series ni Samsung. So meron tayong Galaxy A04, Galaxy A04s, and of course yung kanilang Galaxy A04e. So yung live unit nila meron dito, itong ano natin, Galaxy A04. So size niya is 6.5 inches yung display niya, and dual camera. And later pag-usapan natin guys kung ano ba yung mga ibang specs na meron dito sa Galaxy A04. Great Samsung morning, Tarlaceños. I am Kenneth Kapintin, Samsung promoter here at Fone Range SM Tarlac. Bali, ang pinagandahan niya, sir, is in-upgrade na yung unit natin, sir. Mas pinaganda at mas affordable pa siya. Pinagandahan dito, sir, is meron na siyang 5 megapixel for the front camera. Ayan, sir. This is yung 5 megapixel front camera. Then, meron na din siyang 50 megapixel for the main camera. Then, 2 megapixel para sa depth camera. Pinagandahan sa kanya, sir, is meron na siyang 5,000 mAh battery with adaptive power saving. At kinagandahan dito, sir, is meron na din siyang 15 watts super fast charging po. Tulad ng sabi ko kanina, is affordable na din siya dahil meron siyang tatlong variant, which is meron tayong 332 for the 6,790, then 464 for 7,490, then 4128 for 8,990. Then sa variant naman natin, sir, is 2 colors available po, which is black and copper. Mga Tarlaceños, sa mga naghahanap ng affordable na unit at mas magandang unit, ito ang A04 na available dito sa Fone Range SM Tarlac. Have a great Samsung day! Kaya Tarlaceños, kung naghanap kayo ng affordable na smartphone, so maganda itong Galaxy A04 ng Samsung. Bibili kayo, pupunta lang kayo dito sa may Cyberzone, sa kanilang Phone Range, and then yung mobile extras. Nandito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang ka-Tarlaceños natin dyan yung mga bagong Galaxy A series ni Samsung. So ito yung Galaxy A04, Galaxy A04s, and Galaxy A04e. Price starts at 6,490. Yan, kung naghanap kayo ng affordable and then magandang specs na smartphone para sa mga awesome moments nyo guys, so i-consider nyo na itong mga Galaxy A series ni Samsung.